my channel. Close love. That's the way. Good morning guys. Hindi pa ako nakaayos pero ito, nakabablog na naman ulit ako. So, ngayon ay araw ng Huwebes, August 29. Bigyan ko kayo ng update dito sa bahay na pinapaayos namin. Ganun pa rin guys, kalat-kalat pero at least may improvement. Ito na yung flooring. Yung dati na may swimming pool kami dito na maliit. Joke lang. Ayan na, nabuhusan na. Ayan na yung poste niya. Ayan, medyo matibay na. Ayan. So, pupuhusan na lang yan. Paakyat. Ito na yung asintana. Ang ginamit dito na CHB is 5 inches. Ayan na siya. Yung kanal, ayan, medyo ano pa siya, messy pa. Kailangan pang ayusin. Ayan. So, ayan yung pangalawang poste. Yan, ito lang pa lang ang naploringan, siguro mga more or less 2 meters. Yan dyan, medyo ni-rough pa ng husto kasi dudugtungan pa yung medyo bumaba eh. Wala, tapos na yung next time ulit. So yun, ito pa rin. Dadagdagan pa rin siya ng panambak. So hanggang doon, tapos pupustihan yan doon, dalawa ulit, tapatan lang. Tapos meron siyang abang ng I-beam dyan. Pagka ginawa na ito, tiktikan ulit yan. Tapos para idugtong naman yung doon sa kabilang poste. So may nag-abang tayo ng PVC rito para sa ating CR. Yan. Dito kasi gagawa ng septic tank ulit. Although may septic tank na doon, pero ang gagamit kasi ng septic tank na yun is yung septic tank na yun, yung CR dito, toilet and bath, at saka yan, dyan, na toilet and bath, existing. So, yung gagamit nitong magiging septic tank dito is sa second floor in the future, at saka ito sa isang kwarto na bali paupahan. Dito na yun. Meron siya nakaabang dito. Once na inayos na ito, dyan na siya mag-CR. Bali, ito kasi ang division na isang para doon sa isang kwarto, isang pinto. So, yun lang guys. Muna, update dito sa bahay. Yun lang ang kaganapan. Wala ang at saka ito pala guys, ang baba na ng bubong. Yung pansamantalang bubong. Ayan, halos abot ko na. Halos abot ko na siya. Dati, hindi ko talaga kayang abutin yan. Yung pansamantalang ilaw namin is, yan, abot kamay ko na. Ayan, kalat-kalat pa rin ang aming gamit. Ayan yung aking laptop. Ayan yung oven. Ito yung ref, yung Durabox. Lagay namin ng mga pinggan. Ayan, as in, para talaga akong nandito sa construction site. So, ayun yung mga kalat-kalat pa rin ng pinggan, tauban, ayan, yung ventilador, so yung tubig, yung hot and cold na tubig, ayun, doon, dispenser, yung water dispenser, saka yan pa guys ang ganap dito. Di pa gaanong maganda. Kaya puwera bisita muna kami. Yun guys, wala pa munang trabaho ngayon dahil kapos na sa budget. Another ipon para sa mga materyales, saka pang bayad sa labor. At yun, kailangan prepared ka kasi kung ano yung mga kakailanganin para dun sa process sa kanilang paggawa ng construction is madali kang makabili. Kung walang budget, tigil ulit yun. So yun,
unahin muna yung mga bakal or ano, pero maaaring septic tank muna ang uunahin sa susunod na pagpagawa kasi yung mga panambak doon ilalagay dito ay pagsama-sama yung panambak ng kukuha sa paghukay ng poste para hindi na gaanong malaki ang aanuhin ang bali pipid upan ng buhangin para maisunod lang doon sa taas ng ano ng flooring. So I hope guys, God bless na sana naman itong aming bahay, itong munting tahanan is magkaroon na ng liwanag, magkaroon na ng linaw kasi mahirap talaga yung ganito pa lang talagang sacrifice talaga. Minsan na magkakaroon ka ng mga alipunga dahil madumi talaga, pero parte ng buhay yan, bahagi ng mga pagsubok habang nagpapagawa. Pero salamat at mag-isa lang ako dito at least medyo ako lang ang medyo mag-sacrifice ng kasi mahirap pag may mga bata, may mga ibang kasama, magulo na nga itong mga gamit, pa kung may mga bata akong kasama, so yun. At saka guys, huwag niyo palang kalilimutan mag-subscribe, mag-watch, patuloy mag-watch sa aking videos, sa lahat ng aking mga subscribers. Maraming salamat sa inyo sa pananatili sa akin. At doon po sa mga baguhan lang, huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe ang aking channel. Click niyo po yung notification bell para updated kayo sa lahat ng mga pagbabago. Basta't lagi kong i-update kung ano yung mga pagbabago dito sa aming pagpapagawa. So yun pakunti-kunti lang po ito kasi ang budget po namin is hindi naman ganun kalakihan. So kung may pera na, pagawa ulit, tapos stop naman kasi hindi naman unti-unti lang naman ang aming pagpagawa hanggang sa mabuo na lang po. Ayun lang po. So God bless po ulit and bye-bye. Ito lang po muna ang aking mai-vlog sa ngayon.